Ayun mga kalabarkada, ayun o, uli, aray ko, it's hurt, you know. Pagkalipas ng 3 taon, wala pa rin huli. Pambira talaga. Hey yo, what's up mga kalabarkada? Magandang umaga sa inyong lahat. And yes, Merry Christmas po sa inyong lahat, sa lahat ng mga lover cats natin dyan. Yun! Time check tayo mga kalabarkada. It's 10:23 in the morning at araw ng Pasko. Ayun mga kalabarkada. So bali, andito tayo mga kalabarkada sa may, ayan, tabing dagat. Kung makikita nyo yan mga kalabarkada, may mga gamit tayo dito na nagkalat. At may nabili pala tayo mga kalabarkada. Yan, ito. Yan, makita yan. Yan. Bali, bumili tayo mga kalabarkada ng ito, sabiki ng pangtamban. So susubukan natin ngayon dito, manghuli tayo ng tamban sakaling mayroon na. Kasi dito sa Japan mga kalabarkada, naglalabasan yung mga tamban pag ganitong taglamig. So susubukan natin mga kalabarkada. So tara, simulan na natin para makarami tayo. So ayun mga kalabarkada, nakapag-ready na tayo. Bali, ang sabiki pala na to mga kalabarkada ay wala siyang pain. Ayun, sumabit pa. Ayun siya mga kalabarkada, makita nyo. Ayun o, meron lang siyang parang, ayun, parang hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta ito mga kalabarkada, ayan, ganyan lang siya, wala siyang pain. Ayan, parang yan na yung pinakapain na. Ayan o, kung makita nyo. Ayan. So simulan na natin mga kalabarkada para makarami tayo. Bali, sinubukan ulit natin sakaling mayroon na, sakaling may mahuli tayo. Sa mga kalabarkads natin dyan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayun. At upload ko rin pala ito mga kalabarkada sa Facebook page natin. Yun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa nakapag-follow sa Facebook page natin, sana bisitahin nyo na mga kalabarkada at i-follow nyo na. Ayun. At isa pa mga kalabarkada, abangan nyo pala yung pupunta tayo dun sa may taas ng bundok. Kasi anong tawag dun? Nagkayayaan yung mga tropa na, anong ba tawag dun? Yung ice skating yata. O yun, ice skating. So abangan nyo yun mga kalabarkada. So bali, ang makakasama natin dun ay sila Kalabarkads Malinay. So abangan nyo yun. Yan mga announcement natin, mga paparating na mga video natin mga kalabarkada. At hanggang ngayon, wala pa rin tayong huli. Wala pa yung mga tamban. Hindi pa sila nagdaratingan. So yun mga kalabarkada. Pero dun sa may Enoshima, mayroon ng tamban dun. So sinubukan lang natin, kaso wala pa yata talaga. Wala pang huli. So habang nag-aantay pala tayo mga kalabarkada ng mahuhuli natin, ay may announcement pala ako sa inyo mga kalabarkada. Bali, kung sino man yung nakapanood nung pumunta tayo dun sa may Hiroshima City para mag-take ng exam, good news tayo mga kalabarkada at napakaagang regalo ng Panginoon sa atin dahil naipasa natin mga kalabarkada yung exam ko dito na pang professional level ng welding. Ayun. Salamat po sa inyong lahat. Salamat din po sa Panginoon dahil sa biyayang pinagkaloob niya. At salamat din po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin mga kalabarkada.
pasado tayo. Sobrang lakas din kasi ng hangin mga kalabarkada. Yun no. Nahuli mga kalabarkada, nahuli tayo. Ayun mga kalabarkada. Ayun o, huli. Aray ko. Masakit palang makawil mga kalabarkada. Masakit. Aray. Woo. It's hurt, you know. Ouch. Aray. And yes mga kalabarkada, kanina pa tayo nagbabato pero wala pa rin tayong mahuli. Parang wala pa nga talaga yung mga tamban ngayon mga kalabarkada. Pero susubok-subukan pa rin natin sakaling makahuli pa rin tayo. So time check tayo mga kalabarkada. Ayan, mag-aalas 11 na. Pagkahirap naman mahuli ng isda ay. Nga pala mga kalabarkada, salamat pala sa lahat ng mga nanood dun sa in-upload kong video. Yung pinakita ko sa inyo yung bahay namin ni Mrs. Ayun, balin hanggang ganun pa lang yun. Hindi pa tapos yung sa gilid-gilid nun mga kalabarkada. Hindi pa masyadong napinturahan lahat. So ito, kaya mga ngawil lang tayo dito sakaling makahuli tayo at nang makatipid tayo ng ulam. Hindi pa rin tayo pinalad. Yeah boy, alright. Shout out nga pala dun sa may nag-comment dun sa upload natin sa YouTube, si Ibinggit, yung nagbabike dyan sa Jerusalem. Si Idol. Ayun, shout out sa inyo bro. Salamat sa laging pagsuporta. At pagkalipas ng 3 taon, wala pa rin huli. Pambira talaga. Wala pa rin huli, wala pa rin tamban mga kalabarkada. So yun mga kalabarkada, dito ko natatapusin to mga kalabarkada kasi wala naman tayong mahuli ngayon. Wala pa yung mga tamban. So ingat, God bless. Lagi pa natin tatandaan, yun, God is good all the time. Merry Christmas mga kalabarkada. Bye bye.